sa Poco Hub sa Tarlac. Pinagbibitiw naman sa pwesto ang chairperson ng National Commission of Senior Citizen o NCSC. Iniling ang pagbibitiw sa isang manifesto na inilabas ng limang commissioner ng NCSC. Itinuro ang chairperson ng NCSC na si Atty. Franklin Quijano dahil sa mga isyo na kinakaharap kabilang ang umanay problema sa hindi maayos sa paggamit ng bondo, recruitment ng tao, mamumuno at iba pa. Ayon kay NCSC Commissioner Mary Gina Lorenche, kabilang sa kanilang reklamo si Chairman ay ang grave abuse of authority, gross misconduct, gross neglect of duty, ignorance of the law, at conduct dismal to the interest of public. Ayon kay Lorenche, dadalhin nila ang manifesto sa Office of the Ombudsman at tanggapan ng Pangulo. Ayon naman kay Commissioner Edwin Espejo, dumating na sa sukdulan at hindi na nila masikmura ang kanilang chairman, lalo't na nagaganip ang kanilang pondo sa susunod na taon na makaka-apekto sa serbisyo para sa mga senior citizen. Sinisikat naman ang Superancho DCWB na makuha ang panig ni Quijano, ngunit wala pa itong tugon sa isyo. Ang pamilya ang pagrimagan mula Pilipinas na Silvanas sa 50 Best International Publication of Taste Atlas. Sinilabas na ranking ng Taste Atlas na sa ika-25 pwesto ang Silvanas na may score na 4 out of 5 stars. Ayon sa Taste Atlas, may halin tulad ito sa sarili nating versyon ng panghimagas sa Sam's Rival. Napatid ang Silvanas ay frozen cookies na nakabalot sa buttercream at tila naka-sandwich o nakaipit sa dalawang cashew meringue wafer na binudbura ng cashew gram. Ang Silvanas ay mayroong iba't ibang flavor tulad ng strawberry, chocolate, mocha at iba pa. Matatandang una nang napabilang ang leche flan sa top best custards in the world ng Taste Atlas noong nakaraang taon. Ang super balita sa hapon. Balikan na po natin ang headlines. Panibagong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo nakaamba sa susunod na linggo. Pilot selling ng 29 na piso kada kilo ng bigas ng National Food Authority kasado na sa susunod na buwan. Bureau of Animal Industry kinumpirma ang kauna-unahang kaso ng Q fever sa mga kambing na inangkat mula sa Amerika. Mga kambing na nagpositibo sa Q fever, isa na ilalim sa kaling o pagkatay. Pangulong Bongbong Marcos ipinag-utos sa Toll Regulatory Board ang agarang pagpapatupad ng 30 araw na libreng toll sa Cavite. Armed Forces of the Philippines kinumpirma ang presensya ng 4 na Navy warship ng China sa Palawan. Reklamong qualified human trafficking laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo formal nang inihain sa Department of Justice. DOJ, pinoproseso ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Guo at 13 iba pang akusado. Chairperson ng National Commission of Senior Citizens na si Atty. Franklin Quijano, pinagbibitiw sa pwesto ng ilan niyang kasamahan dahil sa iba't ibang reklamo. Ang himagas na Silvanas kabilang sa 50 best cookies in the world ng Taste Atlas. At sumayin po 30 minuto ng pinakamalalaking balita. Ako po niyong kapuso, Ralph Comina. Ako naman ay inyong kapuso kay Morales ng GMA, walang kinikilingan. Walang pinaprotektahan. Isyang totoo lamang. Ito po ang super balita sa hapon. Susunod na po ang Tobo Weng sa Tobo B. Kasama po si Weng Salvacion at Weng de la Peña. Kortesiya na. Disiplina ba? Inyong napakinggan ang kabuuan ng GMA Superancho DCWB Super Balita. Number 1 sa Metro Manila. Kita na sa hapon. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 ng hapon. Mga
International Labor Conference the last time at sabi niya nga ay continue niya yung dealing sa labor committee para mapakinggan naman ang iba't ibang sektor. Pero palagay ko naman ay nakita niya o ina-acknowledge niya na may pangailangan talaga itaas ang sahod nationwide sa mga manggagawa. No way sa Dolby! Your Philippine Navy, your armed forces will not be deterred. Yeah. We will ensure the flag will remain flying high sa PRT Sierra Madre. Whatever challenges we face, kasama ito sa buhay natin. No way sa Dolby! Kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Ito na. Double Weng sa Double B ngayong hapon ng Biyernes na ho, ang 21 ng Hulyo 2024. Good afternoon, sir, ma'am. Hello. Ang effect. Good afternoon, sana. Yung mga, lalo na ho, yung mga nag-iisa ho dyan, all by yourself. Tapos umuulan-ulan. Wow, meron ka bang init na tsa or kape? Oh, yeah, pwede yan. Diba? Tapos nakikinig sa atin. Tapos nakikinig din ng music sa background. Wow, nagsasenti ba? Diba? Tapos tingin sila ng bintana, may dumaang kotse, gano'n na. Oo, tapos. Eh kaso merong baha. Tinamaan ka ng putik na po. Kung mauulanan ka. Wow, nagrarap ka ba? Nagrarap tayo yan. Huwag ka nang pagtaka kung mababasa ka tagulan na, pre. Hindi mo pa alam, pre. Yo. Hindi, kasi nga. Meron dulo yan. Ano? Stupid! Wala to. Matindi to. Kaya pala, yes, yo. Music. Alam mo ngayon, World Music Day. Kaya, Oo, kaya ka pala ganyan. ating sa musika. Oo. Ang yung sabi mo nga kanina, kagaling-galing na kumanta nitong si Stel. Grabe yung patong yung ano. Hindi ako nag-volunteer doon. Parang through the roof. Ay, yung mataas ang boses. Ano yung through the roof? Wala lang. Punta muna tayo sa ito, partner, punta muna tayo sa airport. Kasi yung operasyon ng NAIA dyan ay balik na sa normal. Matapos na ilagay ng Manila International Airport sa yellow alert mula sa lightning red alert. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Memo Plus Go. Lamang ang brainy. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Eskelan Tablet. Mag-Eskelan. Isang tableta up to 12 hours long-lasting visa sa paulit-ulit na pain. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nandito na si Sam Nelson. Sam! Pasok, Sam. Swing, naibalik na nga ang flight at ground operation sa mga terminal itong Ninoy Aquino International Airport o NAIA makaraan ang halos 12 minuto. Ito'y matapos nga bawiin na ang lightning red alert na pinalabas ng FIA Airport Ground Operations and Safety Division at ibabala ito sa yellow alert kaninang alas 3:41 ng hapon. Naunang pagsamantalang sinuspindi ang operasyon sa NAIA kaninang alas 7:30 ng hapon. Kasabay nga ang paglalagay sa lightning red alert. Muli namang pinaliwanag ng MIA ng ginagawang pagtataas sa lightning red alert ay bilang pag-iingat sa posible epekto ng mga pagkulog at pagkidlat na naranasan naman sa area ng NAIA kanina. Sa mga oras ito, ay tumila na ang ulan dito naman sa bahagi ng NAIA Terminal 1. Ako rin ang
punta kayo sa Facebook Live po namin para inform nyo kami at i-announce natin din kung saan yung mga lugar ng traffic. Para may gabay mo kayo, Yes. mga kapuso. Yun. Salamat, Sam Nielsen. Mula dyan sa Sam, may kanta yan, Sam. Yan, alam mo kanta. Sam, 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 Lou. Sandali, punta muna tayo kay Atty. Christopher Leo na nasa linya ngayon. I-off mic mo nga ito. Ay, punta tayo ngayon sa airport kasi alam niyo yung kwento, meron nung taga-airport, Johnny Fresh. At siya ho ay nakakita ng una ay dagat ay kwentang medyas. Oo ba? Ayan, ano medyas, no? Oo, punong-puno. Ano po, parang Umaapaw sa gapo. Parang ano ba? Ito liar sa loob ng metro eh. Medyas ang kwenta. May laman ng medyas. Ito liar ko. Kaya hindi natin kwento sa likod ng Nabis Mokremio. Dolyar sa loob ng medyas. Si Atty. Chris Mateo, siya ang spokesperson ng Manila International Airport Authority. Siya natin Atty. Mateo. Ako po. Yes, sir. Ikibalita kami po tulong naman kami doon sa sabi nga namin ay may idol na kayong bago dyan po sa inyong jurisdiction. Tama po ba, Janet Rice, na nakatulog ba po nagbalik ng more than 1 million pesos na halaga po ng dolyar na kanya nakulog? Pamilya po, no? General Manager ng General Ministry po ay masaya at marami na ating mga funcionary at ating mga ate sa itong episode na ito, no? Ay si Miss Rosalinda Silero po ang ating bayani dito. Siya po ay ating housekeeping mula sa Dear John Terminal. Siya po ay nakapunta ng isang medyas na kung saan nakabalog na itong 200 plus pieces of dollar bill. At kapag tayo ay convert po natin ito sa halaga ng peso, ito po ay lalagpas ng 1 million mahigit po. Ano pong kwento ni ma'am? Paano niya nakita yung Area of responsibility, no? At yun nga po ay nadakot itong medyas na ito. At nung napansin na nga po niya na meron pong halaga ng salapi na nakapaloob dito, meron po kasi tayong policy dito na kapag may mga ganitong off-value na items, no, agad po tayong dapat magtawag ng testigo, ang ating either supervisor, airport police, at nang sa ganun po ay ma-fully account at inventory ang mga items. At nang sa ganun naman po, kapag tayo ay ibabalik na po natin po sa owner ng ng item, buong buo at kumpleto po ito. So, sa kwento po niya, nung napansin na nga po niyang may halagang nakapaloob na po sa medyas, ay agad daw po niyang tinawag ang kanyang supervisor na tumawag din naman po sa ating airport. yun? At nung binuksan po yung medyas, gulat na At gulat nung kayong binuksan na lahat. po, opo, 200 plus pieces, no, of dollar bill. At nung ating pong itong tinotal sa presence po ng kanyang supervisor, pati din po ng ating airport police, lalagpas po ng 1 million mahigit ang katumbas nito sa peso value. Okay. Papango yung medyas na yun. Amoy dolyar. Amoy green bill eh. No? Pero ano na po ang disposisyon ngayon doon sa mahigit 1 milyong pisong katumbas na halaga ng mga dolyar ngayon? Nasaan yun ngayon? Natuntun ba? Nakita ba sa CCTV kung kanino talaga, sino nagmamay-ari po noon? Right now, ma'am, nag-backtrack na po ang ating airport police, no? So meron din po tayong bine-verify na meron na po tayong claimant dito, no? At bine-verify po natin yung kanyang claim of ownership through the use of technology, pati na rin sa ating CCTV. Iniimbestigahan na rin po natin, no? Ito pong circumstances at mangyari ito para malaman naman din po natin kung bakit po ba napunta doon yung gamit na ito. Tingnan po natin sa CCTV kung nagbukas ba ng bagahe, bakit nagpulong yung medyas. So, lahat po ito ay binabacktrack po natin sa ngayon at bine-verify din po natin ito. Okay, so meron ng identity. So, may-ari nito, pero ang tanong siguro sa tuwa ni Bentigo ay declared pa yung pera na yan. Kasama din po yan, ma'am, sa ating po hinihintay, no? Dahil alam naman po natin sa patakaran po ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas, meron po mga threshold, no? 50,000 pesos at $10,000 for every importation or exportation of currency, no? So, any in excess of that, dapat po meron pong currency declaration form na binibilaban. So, Yes. kasama din po yan sa ating
ini-investigate po. Ano po identity ng may-ari? Hindi kailangan kilalanin kung sino siya, attorney. Ano na siya, negosyante, dayuhan turista? Right now, ma'am, I hope you understand I cannot disclose any information at all, no? Even pati nga po yung location nung kung saan nangyari ito. Dahil gusto po natin yung pong claim of ownership ay ma-establish din po talaga ng maayos, no? So, magiging conservative po muna kami sa information until we verify fully the claim of ownership. But after we fully verify po, we will come up with a statement again and we're open for another to disclose more information. Okay, marami yung kasi ang nag-critical thinking ho dyan. Although pinupuri natin na meron tayong kababayan na gumawa po ng isang kahanga-hanga. Although madalas naman ho yan dyan sa Manila International Airport. Pero yun nga lang, yung issue ho dito na